inyuhang kanang more on kanang kusog, like ako right-handed mo ko na may ibang left-handed, so inana siya forma ang 1, 2, 3 dini dayon dere strong hand sa right hand nako, then ang left hand nako is not totally strong as like what sa akong right hand, so mo siya just pull and react mo, and then so ito siya guys, as you can see, na ako dito sa station which is in Valencia located, and then we're now. So guys, mag-dismantle kong Beretta nga 9mm, so just keep in watching mga ka-JAInatics. So siya mga ka-JAInatics, as you can see, I'm holding the Beretta 9mm, and so for today, I'm gonna dismantle this one, and then of course, you're gonna put the trigger down, and then just press the button here, right if your right hand, so okay, that's it. And of course, the magazine will pull out this. You're gonna put this one over here, and then right after, just pull this on the top. I don't know what's the name of this. It's very tight and I can't pull it much like that. And then of course you have to careful because the spring would be too much, and then kuan kay ni siya kanang delikado. So samot na og naa gid mo kanang tao sa gilid. Then look, the spring kailangan dyan siya kugdan og maayo. So then right after, ako since di kay ko kanang as in kusgan nga as you expect, ako siya gibutang ako ang right hand on the top, which kanang followed my left hand para mo protect siya if ever mo sulpot siya dayon. So hinahinay, and then okay, release, and then I got it. And of course you're gonna separate this spring, and what do you call this one? Spring holder. Spring. Okay, holder. I don't know. And then right after, I'm gonna siyang i-kaon, pull it out, and then get. Okay, and that's it. And niguman para di ka malibog, di kayo siya maklaro, so alin ako siya butang. Okay, so klaro na siya. Para di ka maratog og asay gusto nimo nga asa mo isunod. So akong style is ako siyang isunod ang mga mga butang ug asa ug kuan kanang ay ug asa akong isunod nga ipagbutang sa pag sige. Sorry? Dismantle. So pag dismantle, so man siya. Kabantay mo na siya sa lower nga ganing circle, nasa kaning lower mo na siya mo na siya imong ibutang dire dayon barrel dayon iuyon ni mo siya payun-uyunan jud ninyo kay ngano marag na siya glove, my god jud na siya na kailangan ko uyun-uyunan ninyo kay ug ko uyun-uyunan, my god buwag jud mo na so and then kay namo kay uban nga gagmay kamot para nako unya dili kay ingon nga kusgan jud as you expect, di ba? So I put this down first, and then ako siya ipasud. Then after, so di ba nakaingana ba na siya mga JAInatics, so ako na siyang ibali. So ganito siya. And then kani siya kabantay mo, of course imo na siyang hawiran dere dayon kani siya nga spring buta na siya sa the top ng circle because ganina nato siya sa ubos, so mo ni siya, and then karon kanina pod. And mga JAInatics, be careful kay ngano inig imo na siyang i-push harder
the more na siya ang energy niya nga full. So, delikado ni siya. So, same as what I did a while ago, nga ako siyang ibutang akong upper right hand over my left hand para dili siya maka-discuss siya. And then, of course, ayaw itutok sa kung kinsay na ay tao na sa mga tubang nurse sa side. Itutok niya siya sa walay tao para iwas discuss siya. So, that's it. And after, ug nakuha na siya, na-plaster na siya, imo dyan na siyang butang imong thumb or asabay imuhang kanang gusto nga, ay kanang kusog, asa imong kusgan nga kamot. Ako akay right hand man ko, pero akong gigamit as left hand kay mumanik ko siya, ako ang pang gamit sa right hand kani. I don't know what's the name of this. And of course, nayuban is nga na ayun ninyo dyan, ingana ha kay na delikado, my god. So ingana siya dayon kani kabantay mo na siya ka ng hilang. So inyon siya gitumo diri because po para magtugma. There we go. And of course, supported sa ilaw. And then, ma-feel na ninyo nga, doon na dyan kaayo. So, buhi-buhian mo, hinay-hinay. Ana. And, of course, imo na po siyang ingana. Dayon, kani, ibalik. So, i-check mo kung okay na ba siya. So, kani, proper handling. Char. And then, kani, dapat, ani dyan ni siya ha, kaya ano, kung ari niyo mo, ibutang mo kamot, na, mga probinsyano na, FPJ, kuan dyan nila, GM na, pag ako of course, think first your safety, kay aron, why, may tabo nga, discuss siya. So, akong right hand mo akong gamiton, and then my left hand mo isa ibubaw. Yan na. Okay. So, kanya siya. And, kuan, ang iyong pamusgan, kung asa inyong kanang more on, kanang kusog, like ako, right-handed mo ko na may ibang left-handed. So, inana siya, forma. Ang 1, 2, 3, then there strong hand, sa right hand na ko. Then, ang left hand na ko is not totally strong as like what sa akong right hand. So, mo na siya just pull and buhian mo. And then, okay, that's it. Easy na kaayo, no? See you later!